everyone, this is Gen and Jen's Food Venture. Guys, thank you so much for tuning in. So guys, this is our first ever vlog. So, welcome sa aming YouTube channel. May kasama po ako actually, pero nasa work siya. So, ako na lang po mag-e-intro for today para sa aming first ever video sa aming Gen and Jen's Food Venture. So guys, mahilig kasi kami sa food. Mahilig kaming tumikim-tikim ng mga bagong recipe, mga bagong pagkain sa mga restaurant or etc. blah blah blah. So guys, naisip namin gumawa ng vlog para ma-share din namin sa inyo food. Kasi alam natin, tayo mga Pilipino, mahilig po tayo sa pagkain. So, please don't forget guys na i-share yung video na to. So guys, today's video or today's recipe ay magluluto po tayo ng kalderetang manok. Sariling atin po ito. Pero ang version nito ay kakaiba kasi haluan po natin siya ng cheese. So let's go guys, magluluto na po tayo ng ating kalderetang manok. Siyempre, kakailanganin po natin ng ating vegetables. Yun po yung nagbibigay kulay at lasa sa ating recipe. So guys, first, meron tayong red bell pepper. You can have the green one if you want. And potato. And meron din po tayong onion and garlic, of course. And carrots and fresh tomatoes. And of course guys, huwag niyong kalimutan ang ating chicken and tomato sauce, kung saan siya yung nagpapakulay sa ating recipe at nagpapakreamy. Nagbibigay lasa po ito at sobrang napakasarap. So yun guys, dahil nga po sa cheese ay mas magiging creamy ang ating recipe for today. So guys, simulan na natin ang ating kalderetang manok. So guys, you can add vegetables that you want, but normally ito yung mga vegetables na kakailanganin mo. And then you can add some flavored, like anything that you want to add. But me, I prefer just like this. And I promise you, this is absolutely amazing. And ito nga pala yung ginamit kong cheese, kung saan ito po ay vegan cheese. Para extra healthy po. So guys, first, we have to wash our vegetables. So guys, simulan na natin ang pagkat ng ating garlic para sa ating marination sa ating chicken. Para po ma-absorb ng chicken yung flavor ng garlic. Ingat-ingat lang po tayo sa pag-chop ng ating mga ingredients para hindi po mahalo yung ating kamay. And guys, I choose to cut my chicken into small pieces kasi mas gusto ko yung naluluto talaga siya. And then, don't forget the marination process. Mga 30 minutes lang guys, para lang magkaroon ng kunting lasa ang ating chicken, ma-absorb niya yung mga ingredients. Sa pagluto ng kaldereta, ay ikaw po ang pipili ng gagamitin mong meat tulad po ng beef, chicken, and pork. At sa pagpili naman po ng ating vegetables na ilalagay natin sa ating kaldereta, ay ikaw din po ang pipili kung ano yung gusto mong ilalagay o kung gaano kadami ang gusto mo. Pero po, mas mainam
na mas lamang po ang chicken para po masasabi natin ito talaga ay calderetang chicken. Kasi kung mas maraming vegetables, ay masasabi natin calderetang vegetables po ito. So guys, ang paglagay ng fresh tomato ay optional lang din po. Kasi ako mas gusto ko yung nalalasahan yung fresh tomatoes sa aking recipe. So guys, huwag po natin kalimutan na hugasan ang ating vegetables bago natin ito hiwain. Kasi iba na po yung hiniwa bago hugasan kaysa hugasan bago hiwain. So let's start to cook our calderetang chicken. So first guys, maglalagay po tayo ng cooking oil sa ating pot or kawali. Hintayin mo natin uminit ang mantika. And then let's add our pampabango o pampalasa like onion. I prefer to put the onion first kaysa sa garlic kasi ayaw kong nasusunog yung garlic guys. Then, let's make it brown. And then, antayin lang po natin maging brown ng konti yung ating onion. Then, saka po natin yung i-add yung iba pang mga ingredients. Tansyahin lang po natin ang ating init ng ating kawali. Then, second guys, nilagay ko po yung aking kamatis. Kasi mas gusto ko yung kamatis. Luto na siya bago ko ilalagay yung aking chicken meat. Halo-haloin lang po natin para hindi po sila masunog at pantay-pantay po yung pagkaluto. Ilagay yung ating chicken meat. So yun guys, make sure na malinis ang ating kamay bago natin hawakan ang ating karne para ilagay sa kawali. Pinili ko yung ganitong klaseng pamamaraan para mailagay ko ng maayos ang aking chicken meat para pantay-pantay ang kanilang pagkaluto. So guys, kung napapansin nyo, hindi ko nilagay yung garlic or ginisa yung garlic kasi sa kung nakikita nyo, nilagay ko na kasi yung garlic sa marination. So antayin lang po natin ito hanggang maging brown o maging golden brown. Halo-haloin po natin occasionally para naman po hindi siya masunog. So guys, pagluto na po yung ating karne or kung pwede na ay lalagay na po natin yung ating vegetables tulad po ng potato and then yung carrots. Hintayin lang po natin lumambot yung gulay ng konti at maglalagay ulit tayo ng iba pang mga ingredients. Katulad po nitong paminta at ng salt and then paprika. Pinili ko pong lagyan ng paprika guys para may konting anghang yung ating calderetang manok. Pampagana lang po ito. Perfect po ito para sa ating rice. Tapos guys, haluin lang po natin. So guys, sa mga oras na ito ay pinapalambot na lamang po natin yung ating mga gulay. At oras na rin po para ilagay natin ang ating tomato sauce. Yan po ang ating tomato sauce. At haluin po natin ulit. At huli ko na pong nilalagay ang aking bell pepper.
Kasi nakakain naman po to ng hilaw. Kaya hindi naman na kailangan lutuin pa ng matagal. Tulad nga po na sinabi ko, pwede kayong gumamit ng dalawang bell pepper, green or red. And then guys, let's put na our cheese. Ito yung ating vegan cheese. At pwede po kayong gumamit ng normal na cheese. Pero ang vegan cheese po ay syempre mas healthy po ito. Mas beneficiary po para sa atin. So yun guys, antay lang tayo ng konti at pwede na po natin i-serve ang ating kalderitang manok. Tulad nga po niyan, inantay ko po siya ng mga ilang minuto para ma-dry ng konti bago po natin i-serve yung ating kalderitang manok. At ito na nga po guys, ang ating kalderitang manok, ready to serve na. So kung mayroon kayong rice, kailangan po natin ng extra rice dito guys. Kaya dahil ang ating recipe for today ay mas extra creamy, extra flavored po ito dahil sa ating ginamit na cheese. So guys, thank you for watching sa aking recipe for today, and this is my very first recipe sa aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan i-like at subscribe at i-share po ninyo ang video ito. Maraming salamat po. Hanggang susunod na recipe. Mabuhay po tayong lahat. Happy eating!